Teacher Red. Video pala yan eh. Magandang araw, Madrid Nation. Si Ian ulit para sa panibagong episode. Episode 85 na po tayo. Let's start! So, first announcement, nagkaroon po tayo ng fire drill itong last Saturday lang. And of course, marami nag-participate sa atin. And this is a regular session na ginagawa natin dito sa building. Para sa cosplay, panoorin niyo yung special episode natin for the cosplay na shoot natin last Saturday. It was very exciting. And even though hindi namin kayo nakikita dyan sa branches, hopefully nag-enjoy kayo sa recent cosplay natin. Medyo nahuli lang yung announcement kasi naipit tayo sa mga biyahe na nangyari out of the country. So na-delay to, pero nonetheless, kung sino yung magagaling, sila pa rin yung na-awardan. So of course, ang ating champion for this year sa group would be yung grupo ng NHM. Ang pangalan ng group nila ay Suicide Squatters. And of course, sa mga categories natin, congratulations sa mga nanalo sa categories. Hopefully, nag-enjoy kayo. Of course, special mention sa mga nag-uwi na maraming premyo sa cosplay awarding natin. Ang Edward Cullen ng Davao, Mr. Robert Arangcon. Ang inuwi niya ay Best in Funny Character, Best in Write-Up, tsaka Most Effortless Costume. So, ang galing lang. I don't know kung natsambahan mo to, pero sobrang maraming natawa dun sa sinabit mo na costume, sa sinabit mo na entry. So, congrats and hopefully mas new and improve ang ewan ko lang kung pwede mo pa i-recycle. Ang sobrang natawa dyan si Queenie. In fact, matagal na siya naghahanap ng tinatawag niyang The One. Ang kanyang magiging forever dito sa kumpanya na to. And finally, sa isang sulyap niya sa picture mo, nakita niya kagad na ikaw ang kanyang hinahanap sa mundo na to. Kung may basbas ba si Queenie? Para ano ba? Ang tawag dito? May basbas ba si Queenie para istorbohin niya si Robert. Actually, Queenie, medyo maselan niyang fieldman natin na yan sa Davao. Juicy yan, sobrang juicy. Kaya nga hindi yan halos kumain, kakatrabaho. Kita mo naman sa katawan, di ba? Panay abs. So, Queenie, kung umaasa ka, wala kang pag-asa para sa akin. Kaya, ikaw, Robert, manahimik ka. Mag-build ka muna, kabago-bago mo. Wag kang mang babae. Bye-bye. Dami yung premyo. By the way pala, nagpa-approve na si Queenie ng rotation niya nung araw na rin na yun. At syempre, ayoko naman humadlang sa true love ni Queenie. So, approve na ang kanyang rotation papunta dyan sa Davao. So, Chatham update. So, lately, hinahabol namin for Christmas party, which would be on December 10. Hopefully, abot kami. We have a few things lang that we have to prepare. Aircon, lighting, tsaka yung CR, kahit yun lang muna matapos. And very exciting. We're on track. Hinahabol namin para before the end of the year, we could move some of our people already para mag-start sila by next year dun sa Chatham building natin. And of course, ang pinaka-nag-top natin, ang pinaka-inaabangan lahat, yung top 10. At ang nag-top natin para sa individual costume ay si The Crown Prince ng Ice Kingdom. Walang iba pa kundi si Ying Kong Shi. Walang may parang yung pantasa mo, Jose, ang lalim eh. Pati yung pangalan kung saan mo pinagawa, Ying Kong Shi. Ying Kong Shi. And ang winner natin, walang iba pa kundi si Jose Anyevas. First time niya sumali at nasungkit niya kagad ang champion for this year's 2016 Halloween cosplay. So congrats, ang galing. Kaya wala ka. Kaya 50%. Ibibigay natin kay Edward Cullen. So that's all the updates we have for today. And kung hindi ka pa nagsusubscribe, subscribe ka naman. And we have more upcoming exciting shows na pinaplano namin for this December. So yun, maraming salamat and we'll see you again on the next episode. Bye!